Na-lockdown ako, nak. Hindi ko kayo makakasama. Pero wala akong magagawa eh. Mas ligtas kasi kayo kapag malayo ako. Na-lockdown ako, nak. Dati, sama-sama tayo. Pero ano pa man, araw-gabi, naalala ko kayo. Na-lockdown ako, nak. Buti na lang may video call. Natutuwa ako kapag kinakantahan mo ako, sinasayawan eh. Napapawi ang lungkot ko. Sorry kung hindi ko kayo mapagluto. Pero, alam mo, nak, natutuwa ako kasi naging independent ka na. Alam mo, proud na proud ako sa'yo. Na-lockdown ako, nak. Alam mo, miss na miss ko na kayo. Alagaan mo sarili mo, ha? Kasi, dahil sa'yo, lumalakas ang loob ko eh. Alam mo, nasasabik na talaga akong yakapin ka. Magkakasama-sama din tayo ulit. Na-lockdown ako, anak. Pero lagi mong tatandaan, ha? Mahal na mahal kita, anak.